intentions in our prayers. For the thanksgiving of Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Angela Chopaco, Caterina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Jerry Takutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Churukobo, Patricia Icomo, Joan Fusuco, Apong Tina Yuzon, Judy Simeon, Manuel Epifania Michael, Annalisa, Marvin, Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Juanito, Jaime, John Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, Melay and Mau David, Melody Mendoza, Benzi and Victor David, Emily Vitug, Kenneth and Annie Tumbucon, Jonel and Jerry Dakutanan, Judy Simeon, Sherwin and Donna David, Chito Between, Lilia Perez, Lynn Idzuka, Vine, Oscar Zate, Iris, Jomay, Enzo Zagmit, Natividad Alonso, Between Family, Dimalanta Family, Josie Santillana, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Kendiala, Rosa Gintu, Camilo Sambat, Rusty and Lady Gilas, Willie and Princess Reyes, Liokam and Aliana Malit, Gigi Zuniga, Annette Between, Pamilya ng Victor Between, Annalisa Canlas, Barangay Council San Agustin, Martin and Marilu Guanlao, Elisa Nabong, Marites Layog, Reina and Lito Salalila, Danilo and Rowena Angeles, Gail Coronel, Catherine Mendoza, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Obidesi, Peter and Nena Kayanan, Wiley and Medel Mendoza, Francesca Eunice Manuel, Mario Manuel. For the special intentions of Joshua Sam Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana family, Sumbilio family, De Guzman family, Michelle Elida, Apong Esta Guanlao, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Serrano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Regala family, Jerome John Paul, Jofet Mendoza, Janus Richard Cancio, Maria Bernadette Soto, Ruby and Sylvia David, Rochelle Marie Chipe, Christian Jerry Evangelista, Jason and Susan Evangelista, Edward and Jacqueline Bautista, Denden and Jennifer Obidesi, Peter and Nena Kayanan, Paul Wadman, Rico David, Michelle Elida, Ria Di Malanta, Ryan Di Malanta, Leslie Pineda, Irie Between, John Benedict Between, Lynn Malyari. For the speedy recovery of Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gaza, Maria Cortez, Henry de los Santos, Maricel Granda, Joseph Gozum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Ethan Kobe Santillana, Roberto Alonso, Ronald Alonso, Lolita Tantenco, Ria Di Malanta,
Ethan Mesa, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificación Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Teresita Tulabot, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, George Hinco, Orlando Culala, Maxine Cabalya, Rene de Mesa, Rafi Bisda, Jairo Michael Maniago, Elvira Roque, Epifania Lianco, Annie King, Melchor and John David, Mary Jane Aquino, Lionel Venceslay, Orith of Stain, Amy Canlas, Michelle Claire Macap, Cesar Casian, Domingo and Eredina Santos, Laura Medina, Noel Between, Marley Constantino, Lawrence Janrens Perez, Dominador Lapira, Jocelyn Ocampo, Itang Gasa, Mario Gatus, and Francisco Giao. For the repose of the soul, Cristina, Emilia, Pedro, Felino, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Chofilo, Victoria, Jose, Christopher Dave, Medalia, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camilla Dolores, Antonio Virgilio, Lucila Policarpio, Maria Niño Carolina, Honofre, Justina Miguel, Resting, Carling, Narsing, Iluminada, Roger, Pepito, Rosalina, Noel Mark, Amy Rose, Teresita, Macario, Dorotea, Nora, Concordia, Nilo Romana, Aquino Nagul, Antonio Rosario Ines. Pasencia Corazon, Jerry Cora, Humblina, Among Popong, Jesse, Ronnie, Pido, Nuring, John King, Felipe, Chofilo Diosdado, Marta Ricardo, Greg, Jerome, Maria Julian, Modesta, Juan, Marita Santiago, Ligaya, Irene, Abel Sr. and Jr., Rosita, Feleo, Marciano, Feliciana Macario, Arnold Alexander, Angela Pedro Serapia, Juana Cesar, Alvina, Felisa Marshall Romel, Angel Aubrey, Camilla Dolores Ruvenato, Monsignor Damaso Hinco, Juliana Miguel, Maria Bernardino, Emilio Abel Pedro Alodia, Lourdes Rosa, Mariano Leticia, Isabelita Emilarde, Victor Caridad Segunda, Pablo Maria, Roberto Nemerato, Benito Jobert Pacifico, Eliseo, Beatriz, Agnes Bonching, Ramon Edita, Hermenegildo, Santiago, Gonzalo, Pasencia, Jose, Esperanza, Purita, Carreon, Carlos, Mariano, Juanita, Cruzada,
Kelly Sicangco, Benjamin Aurelia Antonio, Carmelita Avelino, Lorenzo Isip, Emilardo Bonifacio, Gloria Francisco Sr., Meliton, German, Marcela, Joselito, Charissa, Crisanta Remigio, Bienvenido, and Luceria. Batang mamasa ka, kaya kadara lang kayo. Bawal na rin. Manya ka rin, patayang body pa rin mo rin. Okay. Tapos may kayo. Tapos siya kita yung sumagid lang. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. My dear friends, we are gathered today as one family to celebrate the feast of the most holy body and blood of Christ, or what we formerly call Corpus Christi. And so in this our Mass, let us joyfully and gladly remember those moments when we felt Christ was very much present in us, when we were very close to Jesus Himself, when we felt like being hugged by our Lord Jesus Himself. Let us remember those clear moments when we felt like praying very near our Lord, who is present in His body and blood in us. Lord Jesus, you are very near to each and every one of us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord Jesus, you also ask us to be close to people whom we love and everybody. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord Jesus, you give us your body and blood. Lord, have mercy.
Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Let us now give glory to our God. Let us pray. O God, who in this wonderful sacrament have left us a memorial of your passion, grant us, we pray, so to revere the sacred mysteries of your body and blood, that we may always experience in ourselves the fruits of your redemption. This we ask through Christ our Lord. Amen. Amen. A reading from the book of Deuteronomy. Moses said to the people, "Remember how for 40 years now the Lord your God has directed all your journeying in the desert so as to test you by affliction and find out whether or not it was your intention to keep his commandments. He therefore let you be afflicted with hunger and then fed you with manna, a food unknown to you and your fathers, in order to show you that not by bread alone does one live, but by every word that comes forth from the mouth of the Lord. Do not forget the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, that place of slavery, who guided you through the vast and terrible desert, with its sharp serpents and scorpions, its parched and waterless ground, who brought you forth water from the flinty rock, and fed you in the desert with manna, a food unknown to your fathers." The word of the Lord. Thanks be to God.
Glorify the Lord, O Jerusalem. Praise your God, O Zion, for he has strengthened the bars of your gates. He has blessed your children within you. Praise the Lord, Jerusalem. He has granted peace in your borders. With the best of wit, he fills you. He sends forth his command to the earth, swiftly runs his word. Praise the Lord, Jerusalem. He has proclaimed his word to Jacob, his statutes and his ordinances to Israel. He has not done thus for any other nation. His ordinances he has not made known to them. Alleluia. Praise the Lord, Jerusalem. Praise the Lord, Jerusalem. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, the cup of blessing that we bless, is it not a participation in the blood of Christ? The bread that we break, is it not a participation in the body of Christ? Because the loaf of bread is one, we, though many, are one body, for we all partake of the one loaf. The word of the Lord. I am the living bread that came down from heaven, says the Lord. Whoever eats this bread will live forever. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. Jesus said to the crowds, I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats this bread will live forever. And the bread that I will give is my flesh for the life of the world. The Jews quarreled among themselves, saying, How can this man give us his flesh to eat? Jesus said to them,
Amen, amen, I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you do not have life within you. Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life, and I will raise him on the last day. For my flesh is true food, and my blood is true drink. Whoever eats my flesh and drinks my blood remains in me, and I in him. Just as the living Father sent me, and I have life because of the Father, so also the one who feeds on me will have life because of me. This is the bread that came down from heaven. Unlike your ancestors who ate and still died, whoever eats this bread will live forever. My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? At welcome po uli dito sa ating simbahan, sa inyong simbahan. Ako po'y nagagalak na makasama ko kayo ngayong linggo po. Pati na po ang mga sumusubaybay sa ating live streaming sa kanilang mga bahay-bahay kasama ng kanilang mga pamilya. Sana po nasa maligaya, masaya, payapang kalagayan tayong lahat. Pasensya na po kayo, hindi ko na itatago ang aking kagalakan dahil tapos na po at na-install na ang ating 2.2 million sound system. At medyo fina-fine-tuning pa po. Hindi pa po talaga nakaano niyan, kinakalibrate pa nila hanggang talagang maayos po. Lalong-lalo na itong mic ko na halagang 50,000 pesos. Sesela na nakatamo muna po. Anyway, so maraming salamat po sa tulong nyo sa mga gumawa nito sa ating lahat, sa Panginoon lalong-lalo na. Maraming salamat po sa ating bagong sound system. Punta po muna tayo sa ating ebanghelyo. Nabanggit ko po kanina, pinagdiriwang natin ngayon ang kapistahan ng katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo. The body and blood of Jesus, o tinatawag nating dating Corpus Christi. Ang tanong lagi ganito, ano ang kahulugan ng kapistahang ito sa atin ngayon? Ano ang saysay nito sa buhay natin pang-araw-araw? Ganito po sa paniniwala ko. Sa pamamagitan ng misteryong ito, parang sinasabi mismo ng ating Panginoong Hesukristo sa bawat isa sa atin, hoy, nandito ako. I am here. Buhay in my body and blood. I am present here in your midst. I am with you as I have promised. Buhay ako kasama ninyo ngayon. That is simply the meaning of this feast. Ang ating Panginoon ay present sa atin ngayon. Ngayon po, meron pong dalawang uri ng presence na nandito ang Panginoon. Dalawang uri. Meron pong tinatawag na virtual presence. Virtual presence.
Ito po ay ang presence na nararanasan natin ngayong may COVID, may pandemic. Hindi po tayo pwedeng magtabi-tabi. Hindi man tayo pwedeng magpunta ng simbahan itong nakaraang 3 buwan. Kaya sumusunod lang tayo sa internet, sa YouTube, sa Facebook, parang nandun na rin tayo. Nagsisimba tayo, hello Among, nandito ako sa Alaska. Yung bang ganon? Dahil sa virus, hindi pwede tayong maging malapit sa isa't isa. So kunwari, nandito tayo. We are virtually present. Kunwari lang. Sa katotohanan, kahit parang malapit tayo, napakalayo natin. Nasa kabilang bahagi ng mundo ang nanonood sa atin. Yes, we are virtually present, pero hindi mo alam kung anong ginagawa sa kabila. Napakadaling i-like tayo at i-dislike. Napakadaling manood sa atin or i-shut off tayo. Napakadaling kunwari kasama natin, pero sa totoo lang, iba ang ginagawa sa kabilang dako ng mundo. Pero kahit man ganyan, sa pamamagitan na ito, nakokonect tayo sa isa't isa. Nakikita natin ang isa't isa na parang nandun lamang. Pero huwag niyong kalimutan, para lamang, kunwari lamang. There is a second type of presence that we call the actual presence. Tunay na nandun. Naranasan din natin ito ngayong quarantine. Kasama natin ang pamilya natin. Kasabay natin ang mga batang nagro-rosaryo. Kaharap natin sa ating hapagkainan. We brush shoulder with one another. We come face to face with our families. Nandun sila talaga. Kasama natin. Hindi lang kunwari. Kaya nagtatawanan tayo, nag-aaway tayo dahil nasa harap lang natin sila. This is called actual presence. Ang kapistahang ito ng katawan at dugo ng ating Panginoon. Ang Panginoon ay kasama natin both virtually and actually. Talagang nandito po ngayon ang Panginoon, mamaya sa banal na misa, sa kanyang katawan at dugo. Kaya kaninang simula ng misa, sabi ko sa inyo, alalahanin ninyo ang mga moments, mga sandaling naramdaman natin na malapit ang Panginoon. Parang totoong nandun siya, katabi natin at nakikipag-usap tayo sa Kanya. Totoo po ang mga karanasan na ganon. Naalala ko po minsan, kaming mga paring Kapampangan ay nag-retreat sa Tagaytay. During that retreat, Apong Seto called us one by one at binigay po ang mga assignment namin. O Among, ito yung bago mong assignment. Among, ito yung bago mong parokya. Among, dito ka magpunta. So pagkatapos po ng retreat, tuwan-tuwa yung mga kapatid kong pare upang magpunta na sa mga bagong parokya. Nung akong kinausap ni Apong Seto, sabi niya sa akin, Among, maiwan ka muna dito sa Tagaytay. Assign muna kita sa seminaryo para tumulong sa mga kapatid mong pare na namomroblema. So lahat po ng mga kapatid kong pare, nakita ko tuwang-tuwang umuwi sa mga bagong parokya nila habang ako naiwan sa Tagaytay. So lungkot na lungkot po ako. Bumalik ako sa Tagaytay, umakyat ako sa kwarto ko, at bumagsak sa upuan ko. Natatandaan ko pa po yun, 6:00 ng gabi, kailangan naming bumaba para sabay-sabay magdasal kasama ng mga kasamahan kong pare. Hindi po ako nakababa dahil napakatinding lungkot ang nararamdaman ko.
Umupo lang ako at halos maiyak akong iniisip kong naiwan ako dun sa Tagaytay. Hanggang sa sama ng loob ko, sa lungkot ko, nakatulog na lang ako. At bigla akong nalingat. Bigla akong nagising. Naramdaman ko po, parang may yumayakap sa akin. A warm, soft embrace for me. At nung magising ako, ang Panginoon ang siyang naramdaman kong yumayakap sa akin. Sinasabi sa akin, huwag kang mag-alala raw. Nandito ako, sasamahan kita. Totoo po yun. Nakita ko ang Panginoon. Nadinig ko ang Panginoon. Naramdaman kong yinayakap akong mahigpit ng ating Panginoon. Tunay pong naranasan ko ang katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo. He was there. At kahit tayo po may mga karanasan na ganito, kapag galak na galak tayo at nararamdaman natin, kasama natin ang Panginoon. Kapag nalulungkot tayo at wala tayong matawagan, parang katabi lang natin ang Panginoon, kinakausap natin. Totoo po ang mga karanasan na gano'n. Talagang nandun kasama natin ang Panginoon. Amen? Amen. Gusto ko pong damhin niyo muna ang mga karanasan na ganon sa buhay natin. Ikalawa po, may binanggit ang Panginoon. Sabi niya, hanggat hindi kayo kumakain ng aking laman, hanggat hindi kayo umiinom ng aking dugo, wala kayong buhay sa akin. Pagkain. Again po, may dalawang level ng pagkain. Unang-una po, sa mga hayop, animals. Ang mga hayop, if you would notice, they live to eat. Nabubuhay sila upang kumain. Kaya't sa tanang buhay nila, wala silang ginagawa kundi humanap ng pagkain. They eat to survive. Dapat kumain sila or sila ang kakainin ng mas malalaking hayop. So they eat and eat. Tayo pong mga tao, nasa mas malalim na level na tayo ng pagkain. We just don't live to eat. Rather, we eat to live. Mas mauunawaan niyo po siguro kung ganito. Nung nasa seminaryo po ako, hindi naman sa linalait natin yung ibang kababayan natin. Ang marami sa mga kaklase ko po, taga Bisaya, taga Mindanao, taga Norte, sa Ilocos. Kapag kumain na kami, lahat kami gutom sa basketball, sa pag-aaral. Pag upo, talagang lamon, kain. Kayang Kapampangan, bala mo, lalaklak kami mo. We live to eat. Ganun. Pero ayun ko po, tayong mga Kapampangan, iba. So habang pong lumalamon ang mga kaklase ko, ako'y tatayo muna at kukuha kong kamatis. Halos kalahati nila sa pagkain, gagawa pa lang ako ng sausawan. Pamiraswan keng mapino ing kamatis, then dinan keng baguk, nung walang baguk, toyo, nung walang toyo, patis, then dinan keng ditaklara. And then, kukuha ko ng konting isda or karne, ulam namin, isasaw ko sa sausawan ko, put it on my rice, and then swallow it gently and with gusto. Yung mga kaklase ko, halos tapos na silang kumain, tinitignan ako. Anong ginagawa ni Raul para hindi kumakain? Well, tayo raw mga Kapampangan, we don't live to eat. Dahil eating sa atin is an art. Eating sa atin hindi lang paglamon. It is an art.
Ayan, daming mga master chef ngayon, mga show na mga nilalagyan ng palamuti yung pagkain. Dahil hindi lang paglamon ng kanin o ulam natin doon. You know, mga bata, wala mga bata dito, matatanda tayo lahat dito, bawal tayo dito. Anyway, yung mga bata, alam niyo, pag kumakain, they don't only eat the galunggong or the kilaying na hinanda ng magulang nila. No. We eat the sacrifice, the perspiration, the work of our parents. We eat their dreams for us. We eat their prayers for us. Hindi lang po yung pagkain ang kinakain natin. Nakikisalot tayo sa kabuhayan nila at sa buhay ng ating mga magulang na ibinuhos ang lahat, nagtrabaho ng hanggang gabi para lang may mapakain sa atin. Para pong may kaibigan ako noon, ikinahihiya niya yung tatay niya dahil ang trabaho ng tatay niya ay mekaniko. So tuwing umuwi siya, makita niya yung kamay ng tatay niya, puro langis, makita niya yung katawan niya, ang itim-itim, pati yung paa, puro dumi. Parang nandidiri siya sa tatay niya. Kaya pag binibisita siya ng mga kaklase na, hindi niya alam kung paano tatakpan yung bitis ng tatay niya. Hindi niya alam paano sasabihin sa mga kaklase na, wag lang magmano sa tatay ko, okay lang. Inahawakan niya, tinatago yung kamay ng tatay niya na alam niyang puro dumi sa kuko niya dahil sa pagka-mekaniko. Minsan, kinausap siya ng tatay niya. At sabi ng tatay niya sa kanya ng mahinahon, anak, sabi niya, alam mo, ang duming ito sa kuko ko, yon ang pinakakain ko sa inyo. Ang duming nakikita mo sa damit ko, yon ang pinag-aaral ko sa iyo. Ang dumi sa paa ko, yon ang kabuhayan natin, kaya tayo'y nabubuhay. You don't only eat what I serve you at table. You eat everything and every part of me that works hard every day para lang may makain kayo. It is not far from my experience once. May nag-anyaya sa akin dito sa bandang Malusak or Dawe yon, yung maliliit na sitio sa mga malalapad na palaisdaan sa may Manila Bay. Inanyayahan ako ng isang pamilya para magbisita at kumain sa kanila. Barong-barong lang yung bahay nila sa tabi ng palaisdaan, kurtina lang yung pintuan nila. So umupo ako at nakisalo sa kanila. Ano lang yung inihanda nila, kung anong mapulot sa dagat, yun ang ilinuto sa akin. At pagkatapos kong kumain, ako'y busog na busog at nagpasalamat sa kanila. Maraming salamat po sa pagkain inihanda niyo para sa akin. Tumutol sila, sabi po, hindi po among. Kami po ang nagpapasalamat dahil nakiisa kayo sa kabuhayan at buhay namin. Nakiisa kayo, hindi lang sa isda, nakiisa kayo sa buhay at kabuhayan namin. Tuwan-tuwa po ako dun sa inihain na isda. At palagay ko yung bunso nila galit na galit sa akin dahil naubos ko yung ulam nila ng buong maghapong na iyon. Pero the couple, yung mga nag-inyaya sa akin, tuwan-tuwa dahil nakibahagi ako sa munting at simpleng buhay at kabuhayan nila. Ito po ang kanilang katawan at dugo na kinain ko. At ito rin ang sinasabi ng Panginoon, hanggat hindi kayo kumakain ng aking katawan at dugo, ibig po sabihin nun, hindi lang ang kanyang katawan na tinatanggap natin sa banal na communion, tinatanggap natin ang buong pagkatao niya, ang mahal sa kanya, ang awa ng Ama sa kanya, ang malasakit niya sa lahat ng tao, ang pagmakaawa niya sa lahat ng nagkakasala, ang kabaitan niya sa lahat ng lumalapit sa kanya. Yun ang iniaalay sa atin. Yun ang sinasabi niyang katawan niya. Kaya pag sinabi ng pare, katawan ni Kristo, hindi lang katawan ni Kristo,
Inaalis sa atin ang buong pagkatao ni Kristo. Lahat ng pinaniniwalaan niya, lahat ng malapit sa puso niya, lahat ng pinatatawad niya. At kapag sinabi nating amen, sinasabi natin, opo Panginoon, tinatanggap ko ang prinsipyo mo, ang malapit sa iyo, anuman ang kagalakan sa puso mo, anuman ang mahal mo sa puso mo, minamahal din namin. Kaya ito po ang kahulugan ng katawan at dugo ni Kristo. Para nagsasabi sa atin, nandito ako, buhay na buhay, kasama ninyo. Kapag nag-iipon kayo, kapag nagsisimba kayo, kapag nagkakaisa kayo, kapag taimtim kayong tumatawag sa akin, nandun ako, buhay, kasama nyo. Amen? Amen. Huling tanong po. At huling punto. Kapag nakakakita kayo ng bangkay, katawan ng isang patay, ano ang nakikita ninyo? Tell me, honestly. What do you see when you see a corpse? Patay na bangkay, katawan ng isang yumao. Baka tulad ng mga bata na gustong makita yung bangkay. Ako po, pag nagbe-bless ng mga patay ninyo, ayoko man tignan ang bine-bless ko. Ayoko makita yung iniwasan kong makita, pero kung minsan hindi ko maiwasan na tingnan dahil kailangan kong i-bless. Pero natuto po ako kapag tinignan ko yung bangkay, hindi lang yung bangkay ang nakikita ko. Kahapon po, nag-bless ako ng patay dito sa museum. And then the other day, may binless din ako. Parehong asawang lalaki ang namatay, bata pa po. First time na may pinasok na patay dito at pinag-miss ako. Habang binebless ko po yung bangkay, sa likod ng bangkay, katabi ng bangkay, nakita ko po ang asawa niyang tahimik na lumuluha sa tabi. Tahimik na lumuluha sa tabi, buong pag-ibig, inahawakan ang salamin ng kanyang yumaong asawa. Wala po yung drama, sama ako, wag mo akong iwan. Hindi na po uso yun. And then while crying softly, the mother calls the children to her side. And the children also crying quietly over their father. At nakikita ko po yung oras na yon, hindi yung katawan ng yumao. Nakikita ko nung oras na yon, yung pagmamahalan nila. Paano sila naging tapat sa isa't isa? Yung pag-ibig nila sa mga anak nila. Yung nananatili silang tapat sa isa't isa, bagamat ganito ang nangyari. Yung mga tanong kung paano nila itutuloy ang buhay nila ngayong wala na itong isa. Yung panalangin nila para sa isa't isa. Yun po ang nakikita ko. Kapag nag-communion po tayo mamaya, marami sa atin ilang buwan nang hindi nagko-communion. Baka marami sa atin ngayon lang mag-communion. Kapag tinanggap po ninyo ang katawan ni Kristo sa inyong mga labi ngayon, damhin niyo talaga ang Panginoon. Damhin niyo ang buong pagkatao ng Panginoon. At pakinggan niyo siyang nagsasalita sa inyo, nandito ako, kasama niyo, hindi ko kayo iiwan. Amen. Magsitayo po tayo at ating ipahayag, I believe in God, the Father Father Almighty,
maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day, he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. From there he will come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Let us now quietly remember all the people who are part of our lives. The people we wish to pray for, especially those who ask our prayers, especially all the names we mentioned in our intentions, including the intentions of our televiewers, lahat po ng gusto nilang ipagdasal, lahat ng mga kamag-anak natin, pamilya natin na nasa ibang bansa, ating pong idalangin sa Panginoon, ating alalahanin, lalong-lalo na po ang mga kapatid nating nagdiriwang ng kanilang wedding anniversary, si Teodilo at Carmencita Cortez, Dominador at Victoria Vitug, Jose and Lourdes David sa kanilang 50th wedding anniversary, Piding and Cecil Castro. Pati na po sa mga kapatid natin nagdiriwang ng kanilang kaarawan, si Christine Marie Arce, Seng Ocampo, Leonida Sharon, Liam Wayne Sambat, Cheris Camille Gilas, pati na po sa mga taga-barangay San Agustin at Santa Ines na itong misa ay para sa kanila. Tahimik po nating alalahanin at ilapit sa ating Panginoong Diyos. God, our Father, open our hearts that we may always realize you are in us and are very near to our hearts. Hear our prayers and bless each and every one of us through Christ our Lord. Amen. Amen.
Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Grant your church, O Lord, we pray, the gifts of unity and peace, whose signs are to be seen in mystery, in the offerings we here present, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. we lift them up to the Let Lord. us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty in our salvation, always and everywhere, to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. For at the Last Supper with his apostles, establishing for ages to come the saving memorial of the cross, he offered himself to you as the unblemished Lamb, the acceptable gift of your perfect praise. And so with all the choirs of angels, we sing forever the hymn of your glory. God, our Father, you are most holy, and we want to show you that we are grateful. We bring you this bread and wine and ask you to send your Holy Spirit to make these gifts into the body and blood of Jesus, your Son. Then we can offer to you what you have given us. On the night before he died, Jesus was having supper with his friends. He took bread from the table. He gave you thanks and praise. He broke the bread, gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you."
When supper was ended, Jesus took the cup. Again he gave you thanks and praise, gave the cup to his friends, saying, "Take these, all of you, and drink from it. For this is the cup of my blood, the blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all, so that sins may be forgiven. Whenever you partake of this cup, remember me." We now remember Jesus, and so we joyfully proclaim the mystery of faith. Christ is risen, Christ will come again. Christ has rises, Christ is risen, Christ will come again. Father, because you love us, you invite us to come to your table. Fill us with the joy of the Holy Spirit as we receive the body and blood of your Son. Lord, you never forget any of your children. We ask you to take care of those we love, especially Francis, our Pope, Florentino, our Bishop, and we pray for our elderly and those who have died. Remember everyone who is suffering from pain or sorrow. Remember Christians everywhere and all other people in the world, especially the poor. We are filled with wonder and praise when we see what you do for us through Jesus, your Son, our Lord. Through him, with him, and in him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Amen, Alleluia. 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 Ngayon po bilang isang pamilya, sabay-sabay tayong manalangin para sa isa't isa sa panalangin iniwan sa atin ng Panginoon. Tayo po lahat. Who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead
us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Deliver us, Lord, from every evil and grant us peace in our day. In your mercy, keep us free from sin and protect us from all anxiety as we wait in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave with you, my own peace I give you." Lord, look not on our sins, but on the faith of your church, and grant us the peace and unity of your kingdom, where you live forever and ever. Amen. The peace and love and joy of Jesus the Lord be with you all. And with your spirit. Let us now joyfully share with one another the peace of Christ. Peace be with you all. Peace be with you all. This is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to receive him. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Panalangin po para sa mga nasa bahay-bahay nila na gustong mag-communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever. Amen. The body and blood of Christ bring us to life everlasting. Amen.
Konting announcement lang po. Simula po bukas, Lunes, June 15, hanggang June 24, ang mga misa po natin araw-araw, alas 6 ng gabi. Pati po Lunes, Martes at Huwebes, meron po misa, hindi lang sa umaga, kundi sa gabi, 6 o'clock in the evening. Ito po ay para magbigay daan sa novena ng mga nasasakupan ng San Juan Bautista bilang paggunita sa kapistahan ng patron nila. Ganon din po, meron tayong novena sa Sacred Heart of Jesus sa kanyang kapistahan ngayong June 19 at sa Feast of the Immaculate Heart of Mary the following day, June 20. Sa pagpasok po ninyo dito, pasensya na may mga contact tracing forms tayo. Ito po ay para sa ating kapakanan. Kung sakaling magkaroon kayo ng COVID, naway wala, pero para pong madaling matrace yung katabi nyo kung sino, baka doon galing yung virus or mahawa din yung virus yung katabi nyo yan. Okay? So, para sa atin din pong lahat ito. Ang mga kolekta po natin mula nung nakaraang linggo ay nagpupunta lahat po sa ating PPC, sa ating konseho. So last Sunday, yung misang ganito, nagkaroon ang collection po natin ay umabot ng 4,940. So matotol po ng collection natin ng buong linggo, ng linggong yon, nakaraang linggo, ay umabot po ng 19,260. Lahat pong ito, wala kong kinuha, na pupunta sa ating PPC. Dahil malaki po ang binabayaran nating gastos ng ating mic. May utang pa po tayong halos 800,000 sa mic nating ito. Pero ako po'y hindi natatakot. Alam ko sa madaling panahon, mababayaran natin po ito. Ako'y nagpapasalamat sa tiwala po ninyo, sa kabaitan ninyo, sa pag-aambag ninyo, sa pagtutulong ninyo, sa pakiisa ninyo sa amin. At sa awa ng Diyos, salamat po sa mga nag-install nito, ang MetaTech Solutions Incorporated ang gumawa nito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kaisa ko po kayo sa project na ito para sa inyo rin po ito. Maiiwan ito sa inyo after so many years na mabubuhay po ang ating sound system. So maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po. At maraming salamat din po sa mga dasal na inialay nyo para sa akin. Maraming salamat po. Mahal ko po kayong lahat. Thank you po. Yan lang po at magsitayo po tayo. At para sa ating huling panalangin at intention, tayo po'y tumawag sa ating mahal na ina. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Santiago Apostol, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón. Have mercy on us. Ito po ang simpleng assignment natin bukas. So nasa modified general community quarantine na tayo. Ano mang ibig sabihin nun? Hindi ko po maintindihan. Anyway, so parang first time po na tayo makalabas, pagsikaping isuot ang pinaka maganda niyong bihis para sa katawan ninyo. Okay? Wear your most beautiful clothes for your body. Okay? Yun lang po. Salamat po. At konting test po bago tayo matapos. Pakitaas po ang kamay. Naintindihan po ninyo ako lahat? Pakitaas. Hindi nyo nadidinig. Pakitaas ang kamay. Na klaro po dahil ina-adjust pa. So okay, klaro. Salamat po. Salamat po. O test. Ano yung dalawang uri ng presence? Virtual and actual. Okay, very good. Maraming salamat po. And the Lord be with you all. And with your spirit. And may the Almighty God bless you and keep you and your loved ones, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered. Go now into the peace and joy of Jesus the Lord.
Thanks be to God. Maraming salamat po sa pagdalo. Ingat po sa pag-uwi. God bless all of you. Good morning po. Hindi na po kailangan pumalakpak. Okay na po. Masaya. Basta't magtawanan tayo. Okay. Salamat po. Bless you. Lord, Father all-powerful and ever-living God, I thank you, for even though I am a sinner, your unprofitable servant, not because of my worth, but in the kindness of your mercy, you have fed me with the precious body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ. I pray that this Holy Communion may not bring me condemnation and punishment, but forgiveness and salvation. May it be a helmet of faith and a shield of goodwill. May it purify me from evil ways and put an end to my evil passions. May it bring me charity and patience, humility and obedience, and growth in the power to do good. May it be my strong defense against all my enemies, visible and invisible, and the perfect calming of all my evil impulses, bodily and spiritual. May it unite me more closely to you, the one true God, and lead me safely through death to everlasting happiness with you. And I pray that you will lead me, a sinner, to the banquet where you, with your Son and Holy Spirit, are true and perfect light, total fulfillment, everlasting joy, gladness without end, and perfect happiness to your saints. Grant this through Christ our Lord. Amen.